Yo, what's up? It's your boy, Twix PH. Gumagawa po ako ng video para sa Android tutorial. Libreng internet gamit lamang ang APN settings. To all networks po yan. So kung sino man ang naka-invento sa mga settings na to, so shout out. Salamat. So please like, comment, and subscribe and get all the notification para ma-notify kayo kung meron akong bagong upload na video. So for today's video, bagong APN na naman ang ating gagawin. So ang APN na ito ay malakas at lifetime nyo itong magagamit. So mapa Android ka man or mapa iOS, hindi ka maiiwanan. So sa mga gustong mag-try, panoorin nyo lang yung video hanggang sa matapos. At tignan natin kung pwede ba sa location nyo. So sa mga working dyan, please share the video para mas maraming makinabang at masaya. So pakikalat please. At sa mga hindi naman working sa area nila, pasensya ulit. Huwag magsawang manood, baka one of these days meron ding working sa area nyo. So paalala ulit, selected area lamang po ito. So be sure to subscribe, like, and comment. So eto na, madali lang po tong video na to. So panoorin nyo ng mabuti at sundan ang mga bawat gagawin ko. So eto na. So ayan, andito na tayo ngayon sa settings. Ang ginagamit ko ngayon is J7 Prime, Samsung yan. So punta tayo sa mobile networks, hanapin nyo lang yan. Kahit anong cellphone, iOS, ganun, Android. So punta tayo sa access point. Ayan, yan yung APN na gagawin natin. Snitch-06 APN. Malakas po yan. So ang name natin is yan, Snitch-06 APN. So ayan, nilagay ko na din yung kuan niya, yung para sa settings niya sa APN para hindi kayo mahirapan. So ayan na, yan yung APN niya, fast.internet. So dapat yan yung ilagay niyo para maka-avail kayo dyan sa internet niya. So sa password wala, sa port wala, sa username wala din. So password wala na din yan. So doon tayo sa server. So ang server natin is web.mobilelegend.com. So andyan naman yan, naka flash screen. So gayahin nyo lang yan, wag kayo magkamali sa spelling. Kung hindi, wala, hindi gagana. So pagkatapos niyan sa MMC wala na din. Okay yan, wala na din. MMC yan, stock yan sa SIM kung anong network nyo. Yun, MMC stock na yan, wag nang galawin. So authentication type dapat not set, wag yung lagyan ng none, not set lang. Yung APN type is default. So APN protocol ng dalawa, yan na lang, default na yan. So yan na, wala na. So review lang, i-review nyo ulit lahat para makita nyo kung tama ba lahat. So pagka okay na, pwede na i-save. Yun, save. Dapat i-review nyo lahat guys. So ayan guys, nailatag ko na lahat ng gagawin nyo, lahat nailatag na. So ang gagawin nyo lang is pakisundan nyo lahat, ulitin nyo, review nyo lahat. So ngayon okay na lahat, review na. Punta na kayo sa Ookla speed test nyo, or kung ano meron kayo na speed test, try na kung malakas ba yung signal nya. So ayun guys, uulitin, selected area lang po ito. So sa mga working dyan, please share ng video para mas dumami ang sumaya at makinabang. So sa mga hindi working naman, pasensya po,
magsawang manood. Baka one of these days meron na kayong working dyan sa area nyo. So please guys, share, like, comment, and subscribe. On yung lahat ng notification. Salamat. Peace out.